Samantala sa ibang balita po, bahagyang tumaas po ang presyo ng repolyo at ilang rekado po sa Dagupan City. Ayon po sa ilang mga tindera, tumaas po ng 20 pesos hanggang 40 pesos ang presyo po ng mga pangunahing gulay, gaya po ng repolyo, sibuyas, bawang at luya. Itinuturo pong dahilan dito ng kanilang suppliers ay ang nagdaang bagyo na nakaapekto hindi lamang sa pananim kundi maging sa transportasyon ng mga produkto. Sa kasalukuyan, nasa 160 pesos kada kilo ang presyo po ng repolyo at sibuyas na pula, habang nasa 140 pesos kada kilo naman ang sibuyas na puti, bawang at luya. Samantala na natiling mababa ang presyo ng ilang gulay tulad ng patatas na nasa 40 pesos kada kilo at kamatis na nasa 50 pesos kada kilo. Sa kabilang banda ay bagyang matubal naman ang bentahan at tuloy-tuloy pa rin ang pagbebenta ng mga tindera upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamimili. IFM News. IFM News. IFM.